Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita Miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Kumusta po kayo, Kalantits? Isa rin po ako sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Franco. Mula po sa Urdaneta, Pangasinan. Isa po akong TNVS driver. At itong katas ko po ay nangyari sa probinsya namin. Nung time na yun, girlfriend ko po si Ruth. At ilang buwan din po akong nanligaw sa kanya at humarap sa kanyang mga magulang. Kaso nung naging kami na, saka naman po siya nagdesisyong lumuwas ng Maynila para magtrabaho. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Naman dito. Nagiginaw ako masyado. Ang sarap ng simoy ng hangin, no? Bakit? Wala. Giniginaw ka. Gusto kitang yakapin eh. Para namang nandidiri ka sa akin. Nandidiri Huwag ka mo ba? muna akong yakapin kasi natatakot ako eh. Baka mabuntis ako sa yakap. Super OA, di ba? Pero natatakot ako kasi Wala nung namang bata mangyayari ako, pag niyayakap ka lang. sabi ng nung tita ko na matandang dalaga, hindi daw siya nagpayakap kaya hindi siya nagbuntis. Kaya nagsisimula daw dalaga. kasi yun sa yakap eh. Pag daw pumikit habang nakayakap baka may mangyari. Ano mangyayari na? Iyakap lang naman eh. Nilalamig ka kasi. Gusto Hindi, kitang may yakapin. jacket naman ako. Okay na ako. Oh, tsaka pala.
Ano ba yung importanteng sasabihin mo sa akin? Ah, kasi baka malungkot ka eh. Kasi ako nga nalulungkot eh. Ano nga yun? Basta tandaan mo, mahal na mahal kita. Mahal din naman kita. Ruth, sabihin mo na, ano ba yun? Luluwas na kasi ako ng Maynila. Bakit? Kailan? Sa linggo, yun ang sabi ni mama eh. Kasi doon daw mas maganda kitaan pag doon ako nagtrabaho. Tsaka, Yun na naman yung sabi- opera ng tsahin mo. Oo, yun nga. Kasi nung una, di ba, ayaw ko. Kaya lang, sabi talaga ng tiyahin ko, makakabili ako ng mga pangailangan ko, makakatulong ako sa magulang ko, makakaahon kami sa hirap. Eh, sino bang tatanggi doon? Tsaka doon ako makikitira sa tiyahin ko. Alam mo naman yun, matandang dalaga, kaya kailangan ng kasama sa bahay. Pero wag kang mag-alala. Babalik-balik naman ako dito siguro. Halimbawa pag okasyon, Pasko, Alanganin yan. mga undas, tsaka birthday ko, siguro yun. Eh, paano na tayong dalawa? Hindi ko alam. Mahal kita. Sana, mahal mo pa rin ako kahit aalis ako. Mahal kita, Franco. Huwag ka nang umiyak. Halika nga dito. Yayakapin kita, ha? Huwag kang matakot. Mama, buntis ako Yakap lang eh. Yakap lang naman. Kasi mamimiss kita. Malayo ka na, Manila. Kaya nga eh, paano? Hoy! Kiss lang eh. Kanina yakap, tapos ngayon kiss. Kaya siguro may nabubuntis sa yakap. Pagkatapos ng yakap, may kiss. Kiss lang naman. Wala Baka na. maging kambal yung anak natin sa kiss. Wala yan. Ako bahala sa'yo. Mahal mo ako, di ba? Mahal kita, Oh. pero bawal ako mabuntis kasi Hindi, magmamaynila pa hindi ako nga, ako nang eh. bahala Ako pa sa'yo. yung sa kahirapan ng pamilya Ako namin. ang bahala sa'yo. Hindi ka nga mapano. Ano ba? Ayoko, Aalis ka eh. Franco. Oo, dahilan ba yun para gawin na natin yung masama na hindi ginagawa Sino yung dapat? Masama to kasi hindi tayo kasal. Palasimba ka pa naman. Iaalis ka eh. Ulit, 1, 2, 3, go. Palasimba ka pa naman. Tapos ikaw yung gusto mo magkasala. Mapapagalitan tayo ni Father. Eh, paano na nga tayo? Diba sa Panginoon tayo magtiwala? Kung ano yung mangyayari sa relasyon natin, palasimba ka pa naman. Ulit, 1, 2, 3, go. Ulit. Palasimba ka pa naman. Dapat magtiwala ka sa Diyos, yung faith natin. Dapat yung pagmamahala natin na binless ni Lord, dapat magtiwala tayo. Huwag natin gawin, huwag mo na ulitin yun, Franco. Mga bata pa tayo. Hindi na tayo bata. Pero sige. Sana respeto mo Oo, yung respetuhin kita. talaga, Mas mahal mag-ingat mo ka dun, ko. ha? Hatid kita sa terminal ng bus, ha? Mahal kita, Franco. Mahal kita, Ruth. Mamimiss kita. Mahal kita with the love of the Lord. Ano ba yan? Payakap na lang, be. Tas kiss. Grabe pang lungkot ko, Colin Tits. Hindi po sa dahil walang nangyari, ha.
Ako may respeto po ako sa babae, lalo na kay Ruth, dahil mahal ko po siya. Kaso mahirap po talaga yung buhay sa probinsya eh. Nag-uusap naman po kami sa cellphone. Para iba po talaga pag long distance. Kaya nagdesisyon na rin po ako dahil marunong naman po ako magmaneho at may lisensya naman po ako. Sabi ko, luluwas na rin ako ng Maynila. Ga-apply ako. Yung TNBS. O di kaya taxi. Kaya sumunod po ako matapos yung kalahating taon. At para na rin makita ko si Ruth. Wow. Ang galing ng pagkakabit mo sa tambucho. Perfect. Swak na swak. Ang galing mo talaga sumut, no? Ako ba? Kahit sino sa ito. Hindi, ito, nag-apply eh. Ay, sigurado ka marunong ka talaga mag-drive. Nasa talya tayo tambucho pinag-usapan ko. Tapos, hindi naman kayo nakakabili. Sasakyan naman yan, parehas lang naman yan. May nag-apply ba? Ako yun. Patingin ng iyong ano. Tingin ang curriculum vitae mo. Wow, curriculum vitae. Curriculum vitae! Nangyari sa taong buhay na to. Tingin. Boss, Wow. marunong yan mag-drive. Name, Franco, di maari. Sex, 3 times a day. Ano to? Mali yan, bay. Mali! Sabihin natin, mali. 1, 2, 3, go. Mali! Dapat yan, delicious. No, nagibaba yung tawa ko. Ano yung English na masarap? Yummy! Oh, yan. Dapat Pwede yan. sex yummy. Mali ka, Oy! wrong. Wrong. Hoy! Kayo. Talagang... Gusto nyo Gusto ko ba ganito talaga ako eh. Gusto ko ba last day? Ako yung boss nyo. Ako yung last day. Boss. Pinag-ano ko na yan, boss. Pinag-drive ko na yan. Marunong naman. Oo. Kaya kulang tayo, boss. Magaling to Kailangan mag-manual eh. Oh. sanay po ako sa probinsya. Manual po yung ginagamit namin, boss. Okay. Buti What's naman. your favorite color? Kasali to sa interview. Ikaw talaga itong boy. Hindi. Shh. Wow! Ako yung boss. Kasali to kami HR. What's your favorite color? Color. Coral? Color. What's your favorite? Blue po, blue. Sige, mag-umpisa Where do you start to live? English ka pa. Where do you live? Po, naghanap pa po. Oh, no permanent address yet. Pwede ka muna dito sa garahe. Oh, Hanggat, di ka okay lang maghanap. naman unanin mo yung mga ano dyan, yung mga bisagra dyan. Bisagra. Kaya ka naman, May para dumi ka ka game. dito. Hindi ka mapalagay. Dumi ka ba yan? dito. Adi, itim. Hindi, papel. Ano kinain mo? Di ba, baka maparehas yung taxi mo kay Kim, ha? Okay, next amoy laway question. na, amoy laway. What's your motto? What's your motto? Po, moto? What's your motto? Hindi ko po alam eh. No. You should have a motto. Okay, what's your favorite Bible verse? Hindi rin po ako nagbabasa eh. Ikaw, anong Bible verse mo? Genesis 1:1. Pinaka-basic. Kung pinaka-basic ano yun? Ikaw nagsabi, idea mo, ikaw magsabi. Pinaka-basic. Ano yun? Ang yabang mo, boss, ha? Hindi ko nagugustuhan. Ay, tama Baka na to, masisante kita. Basta ano na tayo, Baka ha? masisante kita. Ayusin mo yung sagot. Sorry po. Teka lang, ba't ako yung sisintantihin mo? Ha? Sintanti. Ay, mayos ka dito, ha? Ayoko ng mga tatamad-tamad ng mga driver, ha? Tamad ka ba? Yes or no? No po. Basta magdadrive po ako. Welcome. Asa yung mga picture mo na nagsasabing, di pa tapos itong boss na to? Gusto mo talaga ba? Ano oras na ba? 35? Oo nga. Okay. Malis ka. Bye.
Sobrang saya ko, Colantits, na natanggap po ako bilang taxi driver. Sinubukan ko pong tawagan si Ruth pero busy daw po siya. Sabi niya, pag may time, makikipagkita rin siya sa akin. Naka 2 buwan na po ako dito sa Maynila. Nakapagbiyahe na po ako. Lahat-lahat. Hindi ko pa rin nakita si Ruth. Hanggang isang beses po nagpasundo siya sa akin. Ayun Ay. si... Ayun na. Ruth! Ay, Franco. Oh, gusto ka na? Nalagay niya ako sa... Namiss kita. Kamusta? Okay lang. Grabe naman, your style. I love it. Ha? Ano nangyari sa'yo? How are you? Kamusta ka na? Grabe Sa- naman. Ano ba, ba't gulat na gulat ka? Gusto na kitang yakapin. Uy. Namiss, di mo ba ako namiss? Oh my God, my gosh naman, oh. Namiss kita eh. Hindi ka na, ano, road trip? Tara. Bago tayo mag road trip, ibiglang liko mo muna. Ha? Ayan. Ano tong lugar na to? Garage yung kinuha natin kasi ayoko maglakad eh. Ganun ba yun? Alam niya. Ayan, sige. Ayan. Huwag ka mag-alala, nakabayad na ako. Ikaw magbayad. Uy, teka lang. Ano ba? Uy, ano nangyari sa'yo? Ayaw mo ba? Akala ko gusto mo kaya tayo nagpunta dito. Anong gusto? Gusto kitang makita? Namimiss na kita eh. Pero dito, isang mas taon may tayong privacy nakita. tayo dito. Dali, alam ko naman gusto mo, te. Teka, ano ba? Wait lang. Ayaw mo ba? Sige, uwi na. Teka lang, ano bang nangyayari sa'yo? Sige. Uy! Oh, ready ka naman na eh. Hindi, kasi parang... Ayaw. Hindi ko sanay eh. Ano bang nangyayari? Huwag ka nang mamaya tayo mag-usap. Ruth! Ang sarap mo. Kung bakit may drum roll? Hindi ka ba nasarapan? Sarap mo pala. Sana dati pa, no? Yung bago pa ako nagpunta dito, dapat sa Pangasinan pa lang para mas tumibay yung... Ano ba nangyari sa'yo, Ruth? Ha? Ano ba nangyari sa'yo? Ba't nagbago ka? Ba't biglang Anong nagbago? naging ganyan ka? Hindi ko alam ano nangyari sa'yo. Ano nangyari sa'yo dito sa Maynila? Nagkatrabaho, naging busy. E di kung ayaw mo, okay lang naman. Tanggap ko naman kung ayaw mo sa akin. Kung ayaw mong ganito ako, edi okay. Kung feeling mo nagbago na ako, edi okay. Naintindihan ko. Hindi sa ganun. Pero nagtaka lang ako, ba't ganyan ka na? Hindi ba pwedeng magbago ang tao? Ganito talaga eh. Na-realize ko na dapat ganito na ako dati pa. Pero kung ayaw mo nga, edi wag. Tara, uwi na nga tayo. Hindi sa ganun, Ruth. Ba't ka nagagalit? Kasi parang ayaw mo pa eh. Dati ikaw naman yung may gusto nito. Kunyari ka pa. Mga lalaki talaga. Pare-pareho kayo. Sige na, uwi na. Kung ayaw mo, mauna na ako. Sandali lang, Ruth. Choosy mo naman, ikaw na nga eh. Ruth! Ruth! Metro's #1 Love Radio. Basic!